sakuna, panganib at aksidente. Mga bagay na maaaring dumating ng hindi inaasahan. Kaya mahalagang may kaalaman at abilidad sa oras ng kalamidad. Mga kasambahay, hindi pa rin po humuhupa ang pag-aalboruto ng Taal Volcano. Stay tuned lang po for the next 30 minutes dahil bibigyan namin kayo ng mga useful information sakaling muling pumutok ang bulkan. At ipakikita rin namin sa inyo ang ilang rescue and relief operations ng 911 UNTV dito sa probinsya ng Batangas. Ako si Benedict Galasan, Rescue Manager ng kauna-unahang News and Rescue Institution sa buong mundo, ang UNTV News and Rescue. Mula sa aking years of experience in rescue operations, natutunan ko ang mga dapat gawin kung sakaling may sakuna at ihanda ang mga tools na kakailanganin kapag may aksidente. Handa kaming ituro sa inyo ang lahat ng kaalaman at abilidad para sa oras ng kalamidad. Ikaw ay lifesaver! Ang Bulkang Taal ay tinaguriang isa sa mga lowest and deadliest volcano sa mundo. Bagamat classified na active volcano ang Taal, hindi ito pumutok sa nakalipas na 43 years o simula pa noong 1977. Simula noong 1572, nakapagtala na ng 34 na pagputok ang naturang bulkan. Ngunit hindi magkakapareho ang lakas. Umaga pa lang ng January 12, 2020, bandang alauna ng hapon, unang nagbuga ng makapal na usok ang bulkan. Kita ito hanggang sa Karatig na Bayan. Alas 2 ng hapon, itinaas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Alert Level 2 ang bulkan. Matapos ang pagbuga ng sunod-sunod na makapal na usok. Mag-aalas 6 ng hapon, nakakita ang PHIVOLCS ng indikasyon ng magmatic unrest sa bulkan. Sunod-sunod na ang pagbuga ng abo at magma na umaabot sa 10 to 15 kilometers ang taas, kaya itinaas nila ito sa Alert Level 3. Pero dahil sunod-sunod ang pagbuga nito ng makakapal na usok at maliliit na bato, itinaas ng PHIVOLCS sa Alert Level 4 o Hazardous Eruption Imminent Level ang bulkan pasado alas 7 ng gabi. Ang Alert Level 4 ang pinakamataas na alert level. Kaya nga nag-evacuate na tayo ng mas marami bago mangyari yung mas delikadong eruption. Sunod-sunod rin ang pagkidlat o volcanic lightning. Base rin sa monitoring ng PHIVOLCS, mabilis ang pag-akyat ng magma mula sa bulkan. Ito na nangyari, nagkaroon ng phreatic eruption, kaya na-depressurize yung crater, tuloy-tuloy na umakyat yung magma. Kaya mabilis ang mga pangyayari. Kumbaga, yung tubig sa ilalim ay napakuluan ng mainit na bato o magma at nagkaroon ngayon ng pag-alsa at pagtanggal ng mga lumang deposito sa crater. Total evacuation ang ibinaba sa mga lugar na nasa high risk o nasa loob ng 14-kilometer radius mula sa Taal Main Crater. Ang mga bayan na nakapalibot dito ay ang San Nicolas, Talisay, Tanawan, Balete, Mataas na Kahoy, Cuenca, Alitagtag, Santa Teresita, Taal, Lemery, Agoncillo at Laurel. Pag sinabi nating Alert Level 5, sasabihin lang natin, ganito ang nangyayari sa volcano, nangyayari na yung mapanganib na eruption. Kung hindi mangyari yon, hindi tayo magsasabi ng Alert Level 5. Nandito tayo ngayon sa munisipyo ng Lemery. Ito ay nasa loob ng 10 to 15 kilometer radius mula doon sa Taal Volcano. At itong tinutungtungan natin ngayon, pinagtanong-tanong natin na dati ang nasa ilalim nito ay semento. So dahil doon sa matinding ash flow, kung mapapansin ninyo, parang lupa na yung buong harapan nitong munisipyo. At habang pumupunta tayo rito, yung mga kapal na abo na kapag nadaanan ng gulong, especially kapag gabi ay nagsisiro visibility yung mga kalsada na dinaanan natin. At dito sa area is nakakaramdam ng halos sunod-sunod na volcanic earthquake. So palatandaan din yon na talagang meron pang movement or meron pang activity sa ilalim ng lupa. Kaya lahat ng mga nasa gobyerno dito sa Lemery, yung mga rescue unit, yung nasa PNP ay nakaantabay, maging yung mga kasamahan natin sa Bureau of Fire Protection naka-standby sila dahil anytime pwede uling magkaroon ng mas malaki pang pagsabog na maaring maganap dito sa Taal Volcano. Kaya sa ngayon, naka-standby tayo rito at naghahanap din tayo or humihingi din tayo ng information kung ano-ano pang mga ayuda ang pwedeng maitulong ng UNTV News and Rescue Team
At sa ibang mga lugar pa ay pupuntahan natin yan upang makapag-assess din tayo at makapagbigay ng ayuda sa kanila. Maraming mga termino ang naririnig natin ngayon na may kaugnayan sa pagputok ng Taal Volcano. Narito ang ilan sa mga mahalagang termino na dapat maintindihan ng publiko tungkol sa mga bulkan. Sa Pilipinas pa lamang, mayroong 24 na aktibong mga bulkan at 1,500 na aktibong bulkan naman ang nakakalat sa iba't ibang panig ng mundo. Ilan sa mga bulkang ito ay malapit sa tirahan ng mga tao. Kaya dapat alam natin ang mahalagang impormasyon tungkol sa mga bulkan. Ayon sa United States Geological Survey o USGS, mayroong 6 na klase ng pagputok ng bulkan at ilan dito ay lubhang delikado. Ang pagputok ng bulkang Taal noong linggo ay itinuturing na phreatic eruption. Ang phreatic o steam blast ay nangyayari kapag ang malamig na tubig ay nagkaroon ng kontak sa magma. Ayon sa USGS, ang mga phreatic eruption ay mahinang klase ng pagsabog. Pinakamalakas naman ang tinatawag na Plinian eruption. Ito ay mailalarawan kung patuloy ang pagbuga ng gas, magma at pagdaloy ng lava sa bulkan. Kadalasan itong tumatagal ng ilang araw o buwan. Isang halimbawa ng Plinian eruption ay ang pagsabog ng bulkang Pinatubo sa Zambales, na itinuturing na second largest volcanic eruption of the 20th century. Ang Pelean eruption naman ay isang uri ng pagsabog na kung saan may nabubuong dome sa bunganga ng bulkan, kasabay ng pag-agos ng lava sa gilid nito. Delikado ito lalo na kung magaganap ito malapit sa matataong lugar. Isang halimbawa nito ay ang pagsabog ng bulkang Mayon noong 1968. Isa pang uri ay ang Hawaiian eruption. Hango ito sa mga bulkan sa Hawaii. Kadalasan ay tahimik ito. Maglalabas lamang ng magma at pagdaloy ng lava ang makikita sa mga ganitong uri ng volcanic eruption. Strombolian eruption naman ang tawag kapag ang isang bulkan ay nagbuga ng mainit na bato at lava na aabot sa daang-daang talampakan. Kung mas malawak na abo at gas naman ang makikita sa bunganga ng bulkan, tinatawag itong Vulcanian eruption, hango sa isang lugar sa Italy na Volcano Island. Dapat ring maintindihan na ang pagsabog ng bulkan ay maaaring magdulot ng tsunami, flash flood, mudslide, pagguho ng lupa at ashfall. May mga pagkakataon rin na makakakita ng volcanic lightning sa mga pagsabog ng bulkan. Ito ay dulot ng pagkakaskasan ng mga abo sa ulap na bumubulusok pababa sa lupa. Maging alerto at laging handa at huwag kalimutang tumawag sa may kapal upang makaiwas sa sakuna. Sa pagbabalik ng Lifesaver, abangan ang naging relief operation ng 911 UNTV sa evacuation centers sa mga bayan ng Batangas. At isang pamilyang humingi ng tulong upang mailikas na sa kanilang tahanan sa Lemery, Batangas ang mabilis na inayudahan ng 911 UNTV. Abangan ang mga yan sa pagbabalik ng Lifesaver. Lunes, January 13, 2020. Tumulak ang UNTV News and Rescue Team papuntang Santo Tomas, Batangas upang ihanda ang rescue and relief operation ng grupo. Nag-briefing at inihanda ang mga relief good na dadalhin sa evacuation center. So magiging itinerary natin, imbis na papunta rito dahil ito ang affected, bababa tayo. Yan. Dadaanan natin yung Lemery. Ang main target natin is Lemery, pero yung relief operation dito tayo sa Calaca. So ito kasi yung hindi pa napupuntahan masyado. Yun daw area ng Talisay, itong Laurel, marami ng supply na nadadala rito. Martes, January 14, alas 4 ng madaling araw, tumulak ang grupo papuntang Calaca, Batangas. Edpar, pasampahin mo na yung mga nandyan para na tayo. Pakitimbrehan yung army truck na kasunod sila dun sa unang RB sa harapan.
dala ang relief goods at nakahandang magbigay ng tulong sa mga kababayan natin na mangangailangan ng emergency medical assistance. Binubuo ang grupo ng rescue teams mula sa Pangasinan, Baguio, Tarlac, Apalit, Nueva Ecija, South Metro, East Metro, Rizal, Laguna, Batangas, UNTV Main at 911 UNTV NHQ. Mula sa Santo Tomas, ilang bayan ang dinaanan ng grupo at kapansin-pansin ang abo na nakapaligid. Lahat ng mga sasakyan na makakasalubong ay nababalot na nito. Tila mahirap bumiyahe kung nakamotor lamang at walang proper protective gear. Pagdating sa elementary school, agad na ipinamahagi ang relief goods na dala ng grupo. So nandito tayo ngayon sa May Calacaa Elementary School kung saan dito nga tayo nag-decide na dalhin yung relief goods na pinroduce ng Members Church of God International at ng grupong ng UNTV News and Rescue. Bagamat itong area ng Calacaa ay hindi masyadong naapektuhan, yun namang mga area na malapit dun sa Taal Volcano na kailangang ilikas ay dito dinala upang mas mailayo sila dun sa area kung saan mas naapektuhan ng pagsabog ng bulkang Taal. Total po ng families dito ay nasa more than 400 families, 1,808 individuals po at present. Nakakaawa po talaga yung kalalagayan ng kanilang paglipat kasi even po yung mga personal belongings nila, wala. Ang damit po nila talaga ay yung usually kasuotan lang. Yung mga damit po ay yun din lang daladala nila na ilan lang po. Alam niyo po talaga na bigla yung pangyayari. Si Rosana, isa sa unang dumating sa evacuation center. Hindi talaga inaasahan ang mga pangyayari. May parang may narinig ba kayo na dabundong? Meron ba kayo? Wala po. Bigla na nakita na namin na usok na ho ang vulkan. Usok pa lang. Oo, usok pala. Tapos, Nag-alert na ho ang mga tao. Nag-ayusan. Dati ho yun, nag-alarm ho yun ng una. Tapos nag-ano ho mga tao, nagligasan ho mga tao. Tapos nung mga after na 2 araw, bumalik ho dahil parang wala na. Tapos nung nakatapos ho ito ng New Year, yun. Tsaka ho siya bigla na lang ho siyang Residente siya at ang kanyang 5 anak ng Barangay Subic Ibaba sa bayan ng Agoncillo, isa sa pinakamalapit na barangay sa Taal Lake. Nagpapasalamat sila at nakaraos pa rin sa kabila ng pangyayari. Saka naman, palawanan namin sa mga bata pag malaki na sila. Ganun na nangyayari sa lugar namin. Sa ngayon po, importante, may natutulugan kami, may nakakainan. Buhay po. Buhay po lahat. Ligtas po kami sa nangyari sa amin. Ang nakikita ko po doon ay talagang napakahirap po noon kasi wala kang uuwian, hindi mo alam kung saan ka mag-i-start. Matapos ang pamimigay ng relief goods, binisita natin ang bayan ng Lemery na isa sa mga matinding naapektuhan ng ashfall. Sa pag-iikot pa natin sa bayan ng Lemery, kapansin-pansin na kaunti na lamang ang mga tao at nakuha agad ang aming atensyon ng mga residente na bumisita sa kanilang mga tahanan at natagpuang may mga bitak na ang kanilang mga pader at sahig. Sa barangay Sambal Ibaba sa Lemery, isang barangay sa tabing dagat, naabutan namin ang mga residenteng nag-aalala ng gusto kung makababalik pa ba sila sa kanilang mga tahanan. May linya nga po para pong dinaanan ng ahas. Nagpaiwan talaga sila. Pinapakasama namin sa barangay yung kagabi. Hanggang dagat na po yan, diretso na hanggang doon. Kami yung aming bimisita mo, tinignan mo namin yung bahay. Yan mo ang aming nakita. Ano yan? Tapos ito, malaki ang biak na.
ba, kung ako yung may makuha ng ibang tayo ako lilipat ako. Oo, kasi Delikado ako dito. Ini-interview Ano pa lang kasi? Ini-interview, tatay. Ano pala yaw? Parang 4 line to eh. Ayaw mo yung ko, patere. Bumaksakat na eh. So nandito tayo sa may barangay Sambal Ibaba, kung saan pinakita sa atin ng mga opisyal ng barangay, baging yung mga residente, yung mga bahay na dinaanan nung lupa na nagbitak. So sa estimate nung barangay official, nasa mahigit 100 mga bahay yung dinaanan ng bitak mula dun sa bandang itaas papunta dito sa dagat. Kaya yung iba mga nangangamba dahil yung kanilang mga bahay ay talagang totally damaged at nangangamba na rin sila na tirhan. Yung isa nga sa nakausap natin, kung meron lang daw silang malilipatan ay lilipat sila dahil nga natakot sila dito sa nangyari dito sa kanilang lugar. Dahil itong mismong daan na to, dati nadadaanan ito ng mga motorista. So ngayon, dahil delikado, inarangan na nila para yung mga dadaan dito ay hindi na dumaan dahil nga masyado nang mataas yung itinaas nung hindi nagpantay yung lupa. Kaya yung mga residente, tinitingnan na lang muna o binabantayan lang yung kanilang mga bahay. Pero kapag di mayanig yung lupa, syempre lalabas sila upang masiguro na sila iligtas. Sa pagbabalik ng lifesaver, May barangay talaga, Purok 5. Marami yung evacuate, may bata at matanda. isang pamilyang hirap na sa paghinga ang humingi ng tulong upang mailikas na sa kanilang tahanan sa Lemery, Batangas. Abangan ang naging rescue operations ng 911 UNTV sa pagbabalik ng Lifesaver. Nakatanggap ng tawag mula sa MDRRMO ang ating grupo na may humihingi ng tulong upang mailikas sa Barangay Talaga, Lemery, Batangas. Kopya, sige ganito na lang, maghiwalay tayo ng truck. Pa 76 kami ng Santa Teresita para doon kami mag-check din. Tapos kayo, doon na kayo pumunta. Dalhin ninyo yung 6x6 tsaka isang RV para may assistance din sa mga pamilya na yan. Okay yan, proceeding na kami sa area. 10-4, 10-0. Didispatch na tayo from our staging area. So ang naging area of responsibility namin would be yung Lemery. So pagdating namin sa municipality ng Lemery, kaagad tayong nag-check-in. Yung pag-check-in, that is the normal procedure pagka may mga event, may mga disaster, na kung saan ay nagre-report tayo doon sa pinaka-head. Inire-report natin kung ilan yung bilang, ano yung mga logistics na dala natin. Winelcome naman nila tayo, and nung pagdating natin, initially, wala pa naman tayong dispatch for evacuation. No? So nagstay tayo doon, and then nung malapit na tayong umalis to regroup, lumapit yung head sa atin na kung pwede dahil nga meron silang na-receive na tawag na for evacuation. So nagpunta tayo kaagad dun sa area. Ang isang naging challenging part para sa operation na to is yung terrain ng location dahil yung area niya is nasa elevated part ng Lemery. So yung pagpunta pa lang doon, napakakipot, napakasikip ng kalsada. And then also yung environment, dahil mataas yung area nila, yung ashfall ay talagang silang sumalo. Kaya nagsisiro visibility tayo on the way dun sa area dahil nga sobrang kapal ng mga ashfall. And then, yung area pa mismo ng pagre-rescuehan natin, may mga part na ginagawa kaya yung 6x6 na dala natin ay hindi siya naging accessible. So, fortunately na lang, meron tayong dalang van. So, doon muna natin initially sinakay yung mga for evacuation and then i-transfer na lang natin sila eventually doon sa 6x6. Dinala natin sila muna, yung mga evacuees, sa munisipyo ng Lemery for proper documentation and then tsaka natin sila hinatid doon sa evacuation area.
ang reason nila is dahil nga may mga kasamang bata, medyo nakakaramdam na yung mga bata ng hirap sa paghinga. So kaya yun yung talagang naging primary reason nila kung bakit gusto nila nang mag-evacuate. And ang secondary, natatakot kasi sila na dahil nga yung location ng area nila ay hindi ganun ka-accessible. Kaya pagka nagkaroon ng any eventualities na pumutok yung bulkan, ang worry nila ay hindi sila kaagad-agad ma-rescue. Ligtas na naihatid ang pamilya sa Balayan Evacuation Center at nabigyan na sila ng kaukulang atensyon. Narito ang aming mga lifesaver tips ukol sa mga dapat gawin before, during, and after a volcanic eruption. Before a volcanic eruption, kung kayo ay nakatira sa isang probinsya na may active volcano kagaya ng Batangas o kaya ay Bicol, dapat alam natin kung tayo ay pasok sa danger zone ng bulkan. Ito ay ang 14 km radius mula sa bibig ng bulkan. Pasok man o hindi, mahalaga ang pagkakaroon ng go bag na may maiinom na tubig, pagkain na hindi basta nasisira, mga damit, at iba pang essentials kung sakaling tayo ay lilikas at hindi agad makahihingi ng tulong mula sa mga otoridad. Kasama na ang pagkakaroon ng mask kung tayo ay nakatira malapit sa bulkan. Alamin ang evacuation plan ng inyong barangay at bayan, kagaya halimbawa ng mga bayan ng Agoncillo, San Nicolas at Talisay na pasok sa danger zone. Ang kanilang mga evacuation areas ay sa mga karatig bayan. Sakaling mangyari ang isang volcanic eruption, dapat alam natin kung saan tayo pupunta. Lalo't higit kung wala tayong sariling sasakyan, dapat ay may pakikipag-usap na tayo sa mga kamag-anak, kaibigan o mga namamahala sa barangay kung saan maaaring sumabay sakaling dumating ang sakuna. Bilang mga residente na malapit sa lugar ng isang bulkan, dapat alam natin ang mga alert level ng volcanic eruption. Dapat alam din natin ang history ng bulkan, kung kailan ito huling pumutok at kung kailan maaaring maulit. During a volcanic eruption, walang ibang gagawin kundi lumikas papalayo sa bulkan. Ang ibinubuga nito ay siguradong makasasama sa ating katawan. Kung sakaling abutan ng ash fall sa ating mga tahanan, narito ang inyong maaaring gawin. Isarado ang mga pinto at bintana at takpan ito ng basang tela. Siguraduhin takpang maigi ang mga pagkain at tubig. May masamang maidudulot sa katawan ang ash fall, lalo na kung ito ay ating ma-ingest. Manatili sa loob ng tahanan. Gumamit ng eye goggles at mask kahit nasa loob ng bahay. Kung walang available na mask, maaaring gumamit ng basang tela gaya ng panyo at lagi itong itakip sa bibig at ilong. After a volcanic eruption, huwag basta bumalik sa mga tahanan kung walang abiso ng otoridad. Kung maaari ay magpatingin sa doktor, lalo na kung kayo ay nakalanghap ng husto ng ash fall. Kung may mga paglindol, ipacheck ang inyong mga tahanan kung ito ay ligtas pang tirhan. Kung maglilinis ng ash fall, huwag itong basain at lalong huwag i-drain sa inyong kanal. Walisin lamang ito at ipunin sa isang sako. Mga kasambahay, hindi pa rin po humuhupa ang pag-aalboruto ng Taal Volcano. Iba yung pag-iingat pa rin po ang ipinapayo sa lahat. Sana po ay natuto kayo sa aming mga information upang kayo ay maging lalong handa sa pagdating ng sakuna. For more lessons on disaster preparedness, bumisita lamang po sa aming YouTube channel at social media accounts. Tandaan, mahalaga ang kaalaman at abilidad. Para sa oras ng kalamidad, ikaw ay lifesaver.